What's up mga par? Kamusta kayo? Kamusta araw nyo? Kaka-out ko lang ngayon galing trabaho. So ito yung isa sa pinakamaaga kong out. So since dito naman ako nagtatrabaho sa Festival City sa Doha. So iikot-ikot tayo, papasyal ko kayo. So panibagong araw, panibagong vlog. Samahan nyo ako. Ikot-ikot tayo dito sa mall. Mga parang dito ako sa food court, sarado pa rin, puro take away dahil sa pandemic. Sa mga nasa Pinas, ingat kayo dyan, ingat kayo palagi. Parang lockdown na naman. Stay safe lang. So yan, sarado pa rin yung food court mga par. So puro take away lang. So usually dito yung mga lamesa, yung mga upuan. So wala pa rin pinapayagang mag dine in.
pala yung nagmamall ngayon mga par. Usually weekends madami. Monday ngayon. So kukunti lang yung tao. So sana nagustuhan nyo yung pag-iikot natin. Stay safe palagi mga par. Salamat sa panonood.